Sobrang lakas talaga yung flashlight to mga lods, no? Ang smiling shark. Grabe, kitang-kita natin yung isda na bangkaon mga lods, no? Tawagin sa amin. Hindi ka talaga magsisisi ng flashlight to mga lods, no? Kasi kahit malayo ang isda, kitang-kita talaga. Sobrang Wow! legit yung flashlight to mga lods kasi matagal tumulobat, may enjoy mo talaga yung malaking hibas. Mga lods, no? Mahilig mo adventure, mo talaga sa dagat, nasa comment section ng link mga lods, no? Pwede ka mag-order da, legit na mga lods, no? Matagal malubat. Marami ka talaga mapipilian mga lods, no? Kung gaano kalakas yung flashlight, mang orderin mo talaga mga lods, no? Pag smelling shark mga lods, no? Hindi ka talaga magsisisi mga lods, no? Super legit talaga mga lods, no? Totoo yung sinabi ko mga lods, no? Ano pang hinihintay mo mga lods, no? Kung ikaw mahilig mo adventure, mo talaga sa dagat, smiling shark lang katapat ni mga lods, no? Headlight, sobrang matagal malubat. Legit talaga. At wag niyong kalimutan mag-follow, mag-share, mag-like sa mga video mga lods. Salamat sa pagtanaw. Bye-bye po. Ang God bless.